watching sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Hey Momshies, I'm done na sa bank. Oh my god, buong araw ako doon. As in, grabe. Pero at least nagawa ko na yung dapat kong gawin. It's been 3 days I've been trying to enroll sa bank para maka-enroll ako sa BIR. Grabe talaga guys. It's a long story. Later ko na i-chika sa inyo. But, ngayon, kailangan kong pumunta dito sa SM kasi magpapadala ako sa LBC ng manager's check para sa property ko sa Taguig. Kailangan ko bayaran yung real estate tax. So, dumaan na rin ako ng Shopee kasi hindi pa ako nakakabili ng gift kay Dada and sa mga kids. So, ngayon ako bumili na ilalagay sa stockings nila or parang bag for tomorrow morning and gift for the kids and also gift for myself. So, ngayon, dito ako sa Uniqlo, our favorite shop. So, yeah, ito yung suot ko ngayon, guys. So, formal lang tayo. Kasi we're at the bank today. Ayan, na naka-shoes. Ngayon, magsusukat tayo ng blouses. Tara. Nakubet ko to. Ayan, o. Large siya, guys. And, ayan. Napaka-neat tingnan. And plain. Ayan. Pwede mo i-accessorize. Pero sobrang bet ko to, guys. Tingnan mo naman ang laki ng chan ko. Hindi obvious yung chan. Bagay siya sa outfit ko. Go na to. Go na tong shirt na to. Large na pala akong mga momshies. Ang hirap ko tanggapin. Ayan. Large na. Malaki na si Mommy Ruth niya. So, ayan. Yung large na para siyang skin tone na 3/4 sleeve. Ito naman mga momshies, sobrang bet ko yung color niya. Lakas makaputi. Pero parang malaki siya. Or obvious yung chan ko. This is a medium naman. Medium siya na parang sweater. Bagay na bagay sa bag. Bet ko to, yung color. Pero siguro large. Pero sakto lang naman yung sleeves niya. Yung chan ko lang talaga obvious. Sobrang obvious ng chan ko. Pero okay lang. Dito hindi obvious. Nakakatawa. So yan. Pero maganda yung color niya. Festive yung color, di ba? Ito naman yung small size nila, moms. Black. Okay din. Actually, maganda din siya. Medyo masikip na talaga. Hindi na talaga tayo pwede sa small. Masakip sa arms. Tsaka dito. Sa belly ko. Pero since black naman siya, hindi obvious, di ba? Mukha tayong buntis. Pero mga moms na nagtatanong dyan, hindi tayo buntis. Mataba lang talaga tayo. Tumaba lang talaga si mama niya. So, ayan. Yun yung black. Maganda siya. Maganda yung feel ng tela tsaka fit. So, ayan. Natry na natin ang small, medium, and large nila. Parang blouse talaga to. Hindi to siya parang jacket. Kasi sobrang fit siya sa akin. So, pagka medyo blouse ang dating niya. Naibet ko talaga yung large nila mga momshies kasi nawawala yung chan ko. Hindi hapit. So, hindi obvious na malaki. Bagong design din to, moms. Para siyang paikot dito. And then yan. Oh my god. I love this design. I should get this in every color. Pili tayo ng iba't ibang color. Parang napaka-laid back niya. Pero formal pa rin siya tingnan mga moms. Diba? O diba? Lakas naka-laid back. Parang ano, yung mga vibes ko lang. Ito yung mga vibes ng mga damit ng mga moms. Kaso lang ito, nakita ko may damage. Madali ata itong ma-damage. Delikado. Kailangan alagaan. So, I guess ito na talaga. This is what I want. In large size. Okay din yung ano niya. Yung design niya. Okay, ito. Kunin natin ito lahat ng kulay, mga moms. Minsan lang mag-shopping.
biglang nabigla, no? Nabigla mag-shopping. Ito okay din to kasi bagay ko dito sa Baguio. Social. I love this. Ito na kukunin ko na talaga. Okay, ito munch. Ayan. Ito pala ang OOTD natin mga mami. Nasa bangko. Ang dami kong documents. Ayan. Kaya malaki yung bag ko. Ayan siya. O, diba? Ito yung blouse nito. Natatago yung style na to. Natatago yung mga tiyan-tiyan. Kaya, nadadaya. Ayos, diba? Bayad na tayo sa bank. Ay, magbayad na tayo sa counter. Tara, let's go. Mukhang maulan ang ating Christmas tonight at kumukulog-kulog dito sa Baguio City. Ayan, ayan, makulimlim. So, good luck naman. Malamig ang Pasko tonight. Ayan. That's Max's mystery. Yeah. That's Max's mystery. Okay. Hi, Momshies! Nakauwi na ako sa bahay. And nakaligo na rin ako. And nakakain na. So, ayan yung mga boys. Niligo na sila ni Dada. Buong araw sila with Dada today. And right now, kinlear out ko yung table namin para gagawa tayo ng charcuterie and cookies para sa Noche Buena natin tonight. Since kami-kami lang naman din. Wala pa kaming bisita, kami-kami lang kakain. Tapos, siguro, ano pa ba? Magbabody si Dada ng ribs. Yun yung plan. And ito yung ibibigay namin sa mga assistant namin dito sa aming apartment. Yung mga nag-a-assist sa amin. Ayan. Sinama ko na rin kanina nung bumili ako sa SM. So, nilagyan ko ng From River and Rain. Yung card nila. Ayan. From River and Rain. To Ate Tess. Tapos, ayun, nilagay ko na doon. Wala kaming Christmas tree, mga Momshies, kasi dito is, iniisip ko, hindi pa naman naming house. So, and then yung mga bata, sisirain nila. So, doon ko lang lalagay yung mga gift. Doon sa may carton na extra. Yun ang aming Christmas. And it's late na guys. Mga alas 3 na ako nakauwi and magpo-4 na. So, medyo late na. Hindi ko alam kung anong plano ni Dada sa barbecue niya. Kasi uulan. Parang uulan ngayon. Parang kumikidlat-kidlat doon. So, ayan. I'm so sad nga, almost half day wala ako sa bahay. Pero okay lang, babawi na lang sa Noche Buena. And ayan, nagpapaplay ako ng music dito. Yung speaker namin. So lang, syempre, hindi ko ipi-play habang nag-vlog kasi maka-copyright tayo. Pero excited na akong mag cookie making. I'm gonna try to do the gingerbread house and then I'm gonna try to do yung charcuterie. So, ayan. Okay na yung mga gifts. So, on to the dinner. On to the Noche Buena. Ayusin natin. So, yan mga Momshies. Nandito ang aming mga gifts. Ito yung binili natin kanina sa Uniqlo. Ayan yung mga pangalan na yan. Pati sarili ko, binilhan ko, no? And, ito yung, bumili din ako na pala ilalagay dito sa parang stockings nila. Ayan, may pangalan nila. Nakakatuwa. And yan yung gift ni Dada sa akin. Andiyan na daw. Ayan, so excited for Christmas morning. Ang tuwa, oh. Ang ingay niya. So, ay, shush, ay, shush. Ay, ano lang ako doon, music ng Christmas song. Tapos ito mamaya bibigay namin sa staff kasi nag-work sila kahit Christmas. Bibigay namin sa kanila yan. And yung malalaking gifts ng mga bata nasa car, tinago namin kasi naku, guys, bubuksan talaga nila yan. So, dyan na muna yan. Mga secondary gifts. Ano, anak? Okay, so umorder ako nitong cookie kit. DIY cookie kit from Paano. Locally made. Ayan, merong
gingerbread man. And meron tayong mga, ayan, mga icing. Mga icing. Mga icing. Mga icing. Oh. Yeah, that's one. And then, meron tayong mallows. What? And sprinkles. And sprinkles. Ayan. Tag-isa sila ni Rain. Ayan. No. May cookie. Huh? Ayan. Hello? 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 Ayan. We're gonna do this now, anak. Itong gagawin natin. Hello? Hi, Tita Lor. Merry Christmas! Merry Christmas. Merry Christmas, Tita Lor! Merry Christmas sa inyo dyan! Namamas ko! Namamas ko kami! Say Merry Christmas to Tito. Merry Christmas. Say Merry Christmas, anak! Merry Christmas! Ayan. Merry Christmas po! Happy New Year! Sige po, Tita Lor. Ingat kayo. Bye-bye! Bye-bye. Yan, Momshies. We're done making the cookies. Ito na yung creations nila. Mama, look at this. Why are you having a tantrum, Rainway? So, Rainway hindi pa natulog, kaya ganyan. And this one, too. Yan ang creations ni Rainway and ni Kuya River. And ni Mommy Ruth. Yan. Is that it? This heavy? Kung yearly namin ito ginagawa, siguro next year, as the years goes on, mas gaganda na yung mga cookies namin, no? So, ito yung mga beginner cookies na ngayon. Tignan natin baka by the next coming years, gumanda na yung gawa namin. So, yan mga moms. Ayan. And ngayon, we're gonna prepare the charcuterie. So far, naubos na. Yung ibang mga ingredients, pinagkakainan ng mga bata. Kagaya itong bread pan. Gusto nila to. And this is what we're gonna use. Ayan. And itong mga hetero. Ayan. Mga cheese. Ayan. Ito. May bago akong lalagyan ng charcuterie. So, I'm so excited. Ayan. May apelido pa namin. Thank you. PR package to eh. So, Open it. open this daw. Open this. Paano pang mag-charcuterie si Mama? Kinain mo na. This one, I open this one. Kinakabahan ako. Parang hindi tumatayo yung cookie. Paano ba ito papatayo eh?
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Yeah, put some snow in the house. Shake, shake, shake. Good job. You're putting house in snow. There's so much snow in the house. Naging Christmas na itong basketball. Those are the gift, Rainmaid. Look at your gift, oh. Wala sa mo. One for River. Dapat the color. Wala sa mood.